laging gutom. Pangunahan ng planong isawi sa tiwa ang dedikasyon sa puso. Bilang sa daliri gumamit hindi pa gumana. Ngayon higit sa sagana ang natatamuan dito pa lang sa unang pahina. Lahat ng iba to karang alahating milyon para sa aking rap, 1 milyon para sa aking gasolina. Sanay sagad kung anong meron oras, talento, sipag at puhunan. Di na lumabako kami lumubog. Sinong may araw sa aming tunog melodiya mula sa kalsada, alok o rin ng obrang tala pinapaluhod. Merong babalaban ano mag-get it. Handa na kami sa big check, nakakulong ang pangalan sa music. Pagkano yung bigot, isang pagkawain ng pera kasama pamilya. Sila lang ang kakaltas. Natuwang lang bumuhat ang may karapatan sa tubo namin kumagat. Umawag sa puntong hopeless, punta sa bulsa ng whole team. Ngayon on road to riches, to my rock team. Kung dati mahirap ako paamuhin, ano pa ngayon? Lahat ng tira pasok, walang pinakita ka post. Di mo na para susukin, alam mo na may bubunuti na di nakapost. Lumago ko pagka sa laro ay tinalo ko na pati pinaka-boss. Pero di pa tapos pag umarang pa kayo. Baka sagasako pa kayo. Di na ko tinatablan ng mga ganyan, hoy asa pa kayo. Nakapag-usapang value, iba na sa dating level. Puro mamahalin ng binibili para naman mahal din nila ko bilhin. Kailangan mag-value. Kita naman kung gano'n katulit, 3 milyon sa bibig. Mga diamante ko na masis, ako na mismo ng ilong. Kita naman sa ngiti ko mga iho. Iba talaga yung dating pero halata doon di na iba dito. Kahirapan na laala na lamang hindi ko na yan babalikan. Di ko mapasabi ko ano ang dahilan pero di ko mapigilan na hindi ko galingan. Kahit kadalasan ay nakakailang kasi may mga nababaitan pero di nila makakailan na may kakaiba din na para makipagdaigan.